Yun, what's up mga ka-Thailanders? So it's December 25. So Merry Christmas pa rin sa lahat. So yan, ganda ng Christmas natin. Celebrate kami ni Limiter together. And one of the good thing as well, BJ is now reborn into 192 cc. 192 cc na si BJ. Yan. Wala pang isang araw to si BJ. Mamaya hapon mag-iisang araw na to. But ibabyahe na natin papunta ng work. I'm going to travel like 66 kilometers. So since na-reborn siya, it's 47 kilometers na natakbo natin. At one of the thing is na test drive na rin to ni Master Namtao or ni Master Palad. Okay. So iti-test ni Pinamtao ng 400 meters. So yun nga mga ka-Thailander, shout out kay kay Boss Archie ng 01 Moto for my camera chin mount. Yan, brought to you by. So papakita natin yan, yung picture dito, tapos yung link ng 01 Moto, brought to you by 01 Moto. So ganda ng natin guys, chin mount. So there's a proper way how to install this one. So separate natin yan, gagawa natin ng vlog. Click tayo dito sa Aerox natin. So far ang ganda ng hatak guys. Tinistrive ko to ng 200 meters kagabi. Nag 110 sa 200 meters na nagulat ako. Dahil imagine mo 200 meters 110, dati dapat kinukuha ko yan ng 300 meters. Malaki yung pinagbago. Tapos yung konting lang throttle or sinelyador, tumatakbo na siya. Parang mas mas malakas ngayon. So bakit, ang itatanong nyo, bakit naging 192? So it was computed last night with my friend dun sa shop. Bago ko kinuha to, compute namin. So ang lumabas is 192cc. Compute niya is 63mm piston plus 1.5 offset sa crankshaft plus big bulb 1922. So yun yung pinagbasihan niya.
grabe guys, ito konting-konti lang yung sinilyador dito. Wala na, nag-80 na tayo. Oh. Tapos nag-represent tayo ng CVT natin. So I'm very thankful kay Pinam Tao at saka kay Piwato of NTC Shop dahil binigyan tayo ng regalo. Yun, tinulungan tayo sa ano natin, sa CVT. So ngayon guys, smooth na smooth talaga yung takbo. Iba nung nakaraan, which 62. Malakas na yung naka 62 ako, pero ngayon mas malakas siya. Yun, malaking shoutout ko talaga sa NTC Shop. Tinulungan tayo. So na standby lang ng 5 days doon sa shop kasi ang daming nagpapagawa, ang daming nakapila. So kagabi nga 3 ata o 4 kaming motor nilabas galing sa shop. Madami. Huge shoutout talaga sa NTC Shop kay Master Palad. Hands up ako. Tinulungan talaga ako. Napaka excited. Di nga ako makapag-concentrate sa trabaho kahapon. You're so funny. Panaisip ko dito kay BJ. So hindi pa natin to matitest yung ano niya. Hindi pa natin matitest yung takbo niya kasi pinapa-break in pa ni Master Palad. At least 700 to 1,000 kilometers. So after that, after first change oil natin, papatest drive na natin kay Master Palad. But even though, So ganyan sila kabait sa akin dahil alam nila maano ako sa motor. Umulan, kaya ihahatid na lang nila ako. So maraming salamat kay Pinam Tao tsaka kay Piwato. Only in NTC Shop. Wala na kayong mahanap na ganito pang shop. So, ang nakaganda dito guys, pwede kayong, halimbawa hindi na maandar yung motor nyo, pwedeng kunin or pwede din i-deliver. So, you can contact Pinam Tao on Facebook on the link.